Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayan. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigan. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayan. Ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti ito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa gudahin nga ti surat, pakasalitaan, idi kalman laeng, ni pagayam tayo nga sami, idi kalman laeng. Idi kalman laeng, manong nemi, tamakang kangengak tagkang kanta, iti karuba. O magisongin lokat ko tiridaw, manong nemi, kadigdigos ko, ket nakauyosak pala, ngam nakasyurta kon, mapangkumatan pumpunasan ti buok ko, at kadigdigos ko nga eh. Hindi ta makitkitak no siya sinutag kang kanta, manong nemi. Wow! Ita man pala makitak dito, edagayong karubak nga, napintas nga balasan o balasitan. Kang kantayan na manong katwa. Diyak pa'y napadpadasan, nga mapadas ko itan, di agayat ken payat. Diyak man mauawatan, hindi kaya dumang ibagbagan. Kung wala naman ito. Agisal-salapay manong tinilibaan. Nakasleeveless nga nakashort. Manong nemi, makitkitak di poon, di barukong na, ket nagpasikig, makitkitak di bakrang, di mansanas na, kurang na lang nga makitak di mungay na manong. Sa sino na ito yung babae? Hindi lang nga makitak ko na. Ket ne, karubak lang, tilang alad, manong nemi, nga alad ti balay mi, tinang baet, ngam gabot adag dito may kadwa akad sa aran, ti balay mi, matamdagak manong. Wow. Wow na wow. Sabalin ti marikriknak manong, kasla kayat ko nagsubli jaban nyo, wano mapanak iti silid ko. Sa bagay silid ko tiyan ko. Aya, pumit nga raw, malagip ko akit manin manong nemi ni misis ko. Taadadya Hong Kong ni bakat ko. Ay, po. Diyos ko. Di ko nakiktutak. Dadagtugtug tiri daw tis kwarto. Sami. Ninanang. Sami. Ngabay. Anda ka dito kwartam. Anda dito, digdigos ko. Kasasari ko lang. Sukata ka pa ya. Ay, dapat kasapul ka. Ni ka nurodi. Apa ya? Kapot na sa mo nga na po, impasada ka doon di tricycle mo, baka kahit nang sublatan, mga ipasada. Pagurayan yung bitang, nang. Ay, itay pala ka guroray. Agdigdigos ko na kung kuha na ito. Dati nakadigos ka na kita. So, nagtugtuwag di silid mo, ah. Nang, disturbo kayo man. Ana, makadisturbo ak. Tanya, tararamidan ta ka may disturbo. Ay, doko ka, ngawin nga. Kapot adanin, bakit mo dyan abroad? Sa balit araramidan. Inarabid mo kumatin taon. Nagtiban nyo, alo ko. Hangatin silid mo. Alo ni nanang. Hilo ko kay nanang. Eh, saan ka din asat pa ka-isturbam? Iti kumagdigdigos kang inaramid mo. Hanga dito o nagtikwartam. Eh, mga ano, tiladaman ng tipagi puspusitsitam dita. Nanang, nagbastos kayo nanang ha? Eh, talaga mo nakasalaramid di kita asawa na abroad. Saan? Dapat mo tuman ngamin palabusan ni Sonia nga napan di Hong Kong. Itagsapol ka. Nanang, pagurayan nyo ni Rudy. Mabitak lang. Mabit lang sa kanto ko ah. Opo ni nanang ina yan. Kasasaritak ni nanang manong naming ang tikit kita kadya balasan nga agkangkanta ken agisalsalapay. Numanan kita enak ta siyempre mangig na jitimag ko magsasaritak ni nanang. Ket no magkikitaan na kita met
Igatok ti imak, manong nemikit, ingato na ti iman na. Kurang na lang ni flying kiss. Baka flying kiss mo. Hindi ka masurunak kininanang manong nem, irimuano ko ni ti kwarto. Inalang mo, talaga mo ti sa mga isturbo. Ano pa ka-isturbo? Kaya mamang pa-ore ti tao. Awan nang, sino na ta, balasag ni ta karuba? Hey, isot ti nakadisturbo. Nga butanda ka dito nga ito kat matamdagam na di babae nga gisal salapay kasi jay. Awan nang sino na jay, tika barbaro nga baboonin dantim. Baboonin? As inakatulong? Katulong. Mamumutan kinantim, masapul at katulong nga bata, masaksakit. Napialang ang daglaba. Jay, ang talos. Tagano na jay? Taga Isabela ka no? May pa dito nagatayo. Kaya nakabaadan sa pa nagkabagyan na kinantim. Noon ta pa nagkabagyan na kinantim. Di awan pa nagkabagyan mi. Kaya mo natin ni Angel mo ti kabagyan tayo. Apa ya? Kaya bagyan kaya saan ang sakit mo sawan? Oy, Sami, laglagi pa madabakit mo. Nadadala Hong Kong. O hindi ka lagararami ti kastan. Siyak nagipulong ng Sonya. Ninanang mo. Isa dalangan na, gulimak no ti patak ti kwarta na ito. Pay, hindi papatpit mo, tapos nagsarday nga kon. Hinanang mo. Hindi man lang damagang ngarot na nagan na. Lagat bangted ka pa ya. Sakbeng ibang tinagan na. No kayat mo barok akit. Inakpedamagin yung cellphone number na. Makayat yun ang. Ito saan kaya kipulpulong kinson niya. Ay loko to. Yan na talaga dan sakit panggip mo. Nanang met. Kinaot ko di bulsak manong. Tanda ito kinaot ko ito short ko nga nagsukatak. Ada nakabulsa kanyak nga. Duwagasot. Tap nagtala kayon. Duwagasot. Kaya naman namahin nyo kumamit ito ko. Basta nga amuan, tinagan na, kandi cellphone number na, tanayunak to reta. Hay, kastaman ti ko nakanak ko. Nagnaman nung naimi ni nanang iti kusina. Nagharimwarak mo iti kanaklang, ganda ni paring Rodi nga talaga. Pare, ano ba? Masudot kan saan sa amin, pare nga mapanagpasada, sakman lang na. Napilangan da, pangakawan. Bada igatang ti bagas, no, masidamot ti na. Una, pare, basta sika. Iti kondisyon. Ano kondisyon? Indo na umay kag boundary, adan tumatan pulutan. Imenos tanton ang boundary. Kung saan, yan tama, pulutan. Taksakton di makamu iti arak, tagsangutan no. Kaya reglado. Ito nga rin turbek. Ano tama? Kaya yung tagman na ako. Di mo abubusun sa tricycle ko. Naglagay pa, nakasanok kinapatig ni bakit ko. Kastoy kinapatig mo ti tricycle ko. Kahit mo sa dito tricycle mo, arik mo kin bakit mo. Hindi saksakayak mo garot ni bakit mo nakasta. Tarantado ka. Tricycle. Ay, hulo. Angaw ko lang, pare. Sige, gaman na. Ganan ka. Oy, te pulutan do malam. No problem. Pulutan. Nakto sumarag iti adobo ka karne at banyas. Nakaalaalis to ni nanang ko nang. Tayo dito sumbreka ko nito oneg. Simbrek mo isunat kusina. Ngarimwaran na itay. Tada ngamin ruangan manong nemi tidikod nga mapaniti bangir nga balay. Dato itinagan na, jing-jing. Dato iti cellphone number na. Nana nga. Isuro dakbat laing nga masuliso ka. Loko. Basta among tigdiskarte. Lang lagi pa, nabit ka pa yung nag-asawa kin Sonya. Awan pa'y inam nga bulan sa nag-abroad, saan? Dahil ang arte nakaluluksaw Inam nga bulan kalpasan ti panagkasawa mi, panagkasar mi, pinanawan na. Bali ata, damat tricycle nga saksakayam. Wala man dinanang mat. Alakit siyempre, gagangin lang tagasawa, tinulong kayo, sakripisyo kayo para masakbayan nyo anak ko. Siyempre, at dapat kabsat mo, kat sumina kayo dito nga balay, at madang kayo ti bukod nga balay, balay nga kumpleto at alikamen, tinulong kayo Ipas nagmamatagpasada. Tapos adamat mornong mo.
Masala nga na kwarta di bakit mo ti orurnongem. Naglay nga sumao ni nanang. Hindi ba paano ko niti kwartok manong napamatan nagluto iti pangaldomi ni nanang. Ni tatang manong nemi na panan na. Irin to rin duwa kakabsat ko na panda nagbasa. Intayal ko manong nemi ti number nga inted ni nanang. Kring! Nagring nga sigod. Simong bat. Apaw, nagsamitan ti timak na. Hello? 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 Hala? Hello? Hello? Hala? Hello, Jingjing? Hi! Sino ito eh? Siya ni Sami? Sami? Amang muka? Talaga amom nasamit nagan ko. Dagdag ka ruba. Siya tatagtantandag itay? Siya? Loko ka? Tantamdagang ti barukong ko, ala. Nagpintas ka. Pambut Siya na tayo bagbaga ni auntie nga. Asawang tiknagan ti Sonia at da Hong Kong. Ano ba nga talaga ni auntie Isyon? Haan, adayo nga kawagyak. Ngayon auntie nga ti awag ko. Sino kabagyam kadakwada? Ni Uncle Silin? Agkabsad na Uncle Silin kininanang ko. Manutong mon? 17. Tuno pa nag-18 mo. Tuno mo minsan nga bulan. Wow. Mabalinin. Nag-18 ka. Mabalin nga niya. Mabalin nga lisensya kan. Kaya nagmabalin mo nga maki-boyfriend kan. O pa boyfriend mo? Awang pa eh. Tingarot kantak nga, Jack pa'y napadpadasan. Ngayon mapadas mo itan. Gusto na ko ma? Kaya mapadasan? Gusto na ko ma? Padasan ta? La! Manang sami. Asawam. Ngayon mawan ni Sona da Hong Kong eh. Talibag ba yan? Anong day off mo? Sabado. Papaparam na ko ha. Mapanak mo nagpaspasya ha. Uhuri awang amambok. Ginaklatag pag na. Pag window shopping. Ako iktanda. Tricycle ko. Sika Peso? Napiyamot ang dakadwa. Umat amambok pa dito. Kahit ko agpasyar. Kahit ko timapaniti beach. Wow. Kahit mo tag-swimming. Kahit ko. Awang bay-bay min Jezabela eh. Sige. Tun Sabado. Sige. Peso? Win. Himsan ta nga agpadpadlaw Gusto nung rod. Agdanon tanto di sentro. Sa tanto agpaamihanan nga mapan ka di beach resort. Peso? Ano tutukot ko nga eh. Di pagsukatan. Pag di gusto mo. Balon nga rod. Tsak hindi makamo. Halag, peso? Peso. Basta akong pangibagbaga ma. Wala. Ay na. Jack pa'y napadpadasan. Ngema padas munton. Ti agayat ken paayat. Wow. Yes. Yes. Naku, nagtinakam kumanong di malpas kami agsarita. Mansun kay padakpakin ko nagtinakam ko. Di magure ka. 17 na pailaing. Mabalinin. Danto pa'y 14, 13, 14, 15. Yan tulakit 17. Dito ti, kung kunam si kasunya, taimpanaw mo ta alsong mo. Itatak, ano pangusarak ti alo? Di isapul ko. Alsong agtawin ti 17. Opo! Dimteng nga rod deta nga aldaw manon nemi katimbagak kininanang. Nang, nagpasanan. Kahit ito na sagpag mo, may kamangal daw. Saan nang? Malmalimak, baka rabin doon sumagbetak. Alagad anat ka pa nagpasadang barok. At tinawagam ni Bakit Mon. Tila bigat ka nagtawag sa tumawag. Nga nga rad, ito na nga tawagam manin.
Kahit indo no rabi man inahasak ba nga maturog ak. Alaga na ka anak ko, ha? Ken, ay. Same, nanang abay. Ha! Naglagi pa yung adad ni bakit mo ang sakripisyo di abroad. Saan nga tila dat aramida, ha? Nanang mat. Amok taramida, ako ang bahala. Hindi makita ko manong name ni Jingjing. Pang beach manong name ni arwat na naka-short, naka-sleeveless. At the bra na manong makikita. Apo, naka-chinelas lang. At the bag na. Hay, nakikitutak. Sika ka rin? Siyak. Sami? Oh, ita lang makita ka. Nakita na mo din. Makikita ka iti asidag ko na. Kuya? Hindi nakamawagan ti kuya. Baka iba nga kuya ako. Naglogan nga. Ano to'y? Sika ano kaya't mo nito'y agbakride ka? Kaya't kong nga agbakride eh. Ngayon, hang ko nga hanang piyapi sa kawal. Sa kawal, nakashort ka man. Again. At nagyan ng sidecar. Hindi ka sana latan. Sige. Dito bag ko latan, ibang ko tiyonek. Adaman talaga kita bayon. Kada basket nga, ayan, di kita balon ta. Nagmayaten, tanama mo ka, kuya. Sami ko na. Umay ka na. Okay. E di na ikargahan ng tibag naman ng nemi simakayan iti likod. Sinakaon naman ng nemi ti motor. Sana kon inarakop. Nagbanglo ka? Banglo no. Tsaka banglo. Ngayon kaya't mo da banglo na. Sagutan na. Kauna. Natural nga banglo. Dito sabon, shampoo. Adamat lotion ko. Mayat. Kaya't ko. Sige na ka rotin. Kumpet ka. Sungarot nga narakupan ka. Insadag ko pa yung timog. Ping-ping ko itibukot mo. Yasadig mo tamarukong mo. Ay! Sikamit. Yasadig mo tibarukong mo manong kunak. Sa ako inpalikod ti imak. Nagkamak manong. Ala! Hindi mo pa napatpadasan? Ampay. Ngayon mapadas mo itan. Tsakayat. Bakayat kuya. Tsakayat. Sige nga tayo natin. Handa digid-digon daway manong naming nga ikurbak sa komedyo i-slow down kat. Ala! Naidungsok ba din ti barukong mo, tibukot mo. Medyo isis mo ha. Anong isis? Di pagkutsi-kutsi mo kasi dyan. Tapos no masagid-sagid. Matikal ha? Ala? Matikal ka? Lalo nararakupan ka astoy. Nakaw, talagang mapadasa kung rakupan kan kuya. Imagine manong naming kabayatan nagpatpatarayak naka-adayo papanami kastat kapaot na manong naming nga nakatangkun de termas ko. Sila jakon maibturan kasla kaya't kung nga paigid nga ipanito na kasamakan ta sadyayan ko nak ta sidecar latan mo trabaho ti ka trabaho ti motor mabalinin yung kayat ko nan pagkasumurot lang dito yung dinakayat tayo pagsasao manong nemi awan ti maramidan ti lalaki no saan nga kayat ti babae vice versa awan ti maramidan ti babae no saan nga kayat ti lalaki. Iti beach resort manong nemi pinatangan mi uno napang kami iti kasulyan nga paset ti beach iti akin amyanan ngayon ti open cottage tapos no adayo kami ti ayan digiti daddo mga pipiknik. Anong nimi dimsagan, inala ng tibag na, inala ng tibasket, kanda dumapay naglaw ti sidecar, napanin iti open cottage, in parabaw nan di kita gamit mi, ti lamisaan. Wow! Nagpintas. Nagmayat, naglinak ti baybay. Idigos kan. Alat,
pagdigos ko nga eh. Di, agtupis ka latan. Tupis, nakabrakin, nakapandika. Amahan no, kamat dita. Apay kamatin na ka kuma. Napindas ka din nga rod. Ano? Ano to ko na? Sana ka napindas? Napindas ka? Hello? Kung katakitayam, kataktiwa badok. O, bralat na batin. Dasa isort mo ikatampay ah. Hindi ka tago. O, ala, tsak pa napintas? Nakapimpindas ka niyo, Jeng. Matlagayam. De, amok. Agpatpatangkin ka. Basol mo. Mga kastam. Bahala ka. Kinunahan naman na yung timbarayat at dumapan ni Danong. Hey, agad na kaya mong malaglangoy. Ay, diyan mo. Apay nga rin ngagdartarantata kang mapan tumapog. Adalam deta. Di mo ang glong, di ba? Han, edi orahin na. Huh? Baka gagam ka. Basta orahin na. Kargo ti konsensya ka. Kargo ka. Ay natamok. Baka numalbas ka. Nako. Nagdakil ng issue numalbas ka. Inikat ko matin ti pantalon ko. Kat naka baksera. Nakauyo sa kapag matsuak mata. Papanan ng saan nga magargari natin ng babae. Kurit ka, mansun ka ita. Naggandan kami at timapog, nagkibin kami, nga nagtaray, kasla kami lagayin ayatin. Abagat siket, di ko abagat barukong, di ko abagat tinged manong nemi, hindi na biglang inarakop ko iso na. May ka. Ala, kuya. I love you. Nadasangon. Imawan ni Sonan dito eh. Di ba kaya't mga padasan? Napadasan nga rodon ko. Nga, inarakop ka ito eh. Nakamotor ta. Di araw ko pa agad narakop ta. Ala, kuya. Huwag, kuya. Kahit ko pa yakisin nagitilips mo. Ha? Tap no mapadasam ti may lips to lips. Mana, napadasam man? Kasi dyan, di ba lips to lips? Ala, ulitan ta. Dati pa dila, kasi istoryada. Not-notam ti dilak, not-notam matkeng ka. Agin not-not ta? Sige. Kabayatan manong naming agninut-nut kami. Siyempre, nagturong ti dakulap ko iti barukong na. Naikat ko nga dagos ti brana manong kat siyempre. Ayan, makitkita ko manong naming nagpintas ti skug nga mansanas ti barukong na. Kat kabayatan manong naming napahot ti panag-lips to lips mi, panagtang-to-tang mi. Mas masahik abag sinsinublatan manong naming dagiti mansanas na. Kat madlaw ko lata manong naming tirik na nga nisang sangayan. Tano kasta nga masahik ti barukong na iyad-adda namat anot-nutan ti bibig ko manong. Kuya, tsakayat kuya, tsakayat. Di mo kayat? Tsakayat. Basta, di mo usok mo, tsakayat tagsikog. Okay lang, basta, may usok mo. Kasi nung may usok ko kita, dadat danong loko. Ito na dati tatakdang. Nadya ay pakpakasikan ka. Huwag na, iusok mo, tsakayat. Tsakayat tagsikog. Ubingak pa, kanada asawa. Sige, hangkon to kisasarek. Ay lawin, preso, uwin. Basta, nagigibibig mo. Di baroko mo. Hindi gusto may karut. Sa tanto sumangaat. Taore kasi dito taramide mo. Kinuna naman. Bimatok kami. Sa kalsimangat manunin. Manong nemi, iti close cottage sen tinapanam. Kalpasan nga na alam, iti gamit mi manong.
Itirabaho ti kama manong nemi impaidtak isuna. Sir, kuya, tibag magakwan sa mga isusurak, sa mga pagibiyangan ti baba, ang tilatan nga to, ti baro, kung okay lang. Sige, pasok ko na. Ngem, adamat kondisyon ko. Nung kondisyon mo, nasa mo kaya't gisarek ko dita nga ron ngiwat mo. Kanek? Sige, wag lang sa baba, ha? Sige. Manong nemiim mo na nga nakapapangot manen iti lantip panaglanang di kiti bibigmi kamayata na mas masahyak manong nemi ti barukong na 17 years old manong. Igagabang nung nemi abimama na kiti bibig ko kit adan kadagiti mansanas na ko nung anay nasakit? Okay lang, anadam lang, inanayad lang. Sige. Kuya, kastigayam kuya. Kaya na, tsak pa'y napadpadasan ko na mapadasakitan kuya. Kuya. Kuya, nagmayat kuya. Kuya, kastigayam kuya. Kuya. Kabayatan manong nemi akong umari kiti bibig ko iti dua amansanas na pinadas ko ngayon sa rik ti dakulap ko ti uneg ti pantina. Ginuyod na. Huwag mong pagibiyangan dyan. Kuya, imo mat lang. Ima lang. Ramay lang. Ngam sa mong isurta amay mo, kahit ng gdara. Sige, basta palubusan lang ti ramay ko. Insarak ko mano apo. Narasay pa lang tilada. Pasad na sinapo ko manong nemi datay mani. Pinirit-pirit ko. Kuya. Ano yun? Mayat? Mayat? Kasta. Kuya. Ala. Pinagagdan mo. Ti barukong ko kaniti baba. Kuya. Kuya. Nagmayat kuya. Padamdama pa yung manong nemi nikat kon ti pantina. Inikat ko matan ti brief ko manong nemi. Kalagpadpada kaming nga nakalapos. Hindi magsirpat na manong nemi ti armas ko nakigtot. Ano ba yan? Ita ka lang makakita at kastoy. Ita lang. Ala, kasla kubra kang peso. Andareta, akak na. Anagak. No, wala. Nakaputputing maman. So, ang jak kaya't gisarek mo dito when nagdakkel, jak kabaylan. Di kondisyon masagid mo amin kuya. Huwag mo lang isarek yan Sige. Imisarek ko tagiwat mo. Sige. Ala, ako lang. Sige. Nutnutan. Gustoy. Amo matgayam. Nabuybuyak lang. Sige. Mabuyboyam tulado. Sige, paspasam. Kagat. Jing. Inuksot na nga ba Huwag mong paputukin Abay, mati, kaya, nalangsi ka naimas. Dagi di ba bakla, anak ba na bakla? Sige, saan ko paputukin? Itan pangiputok ka. Kaya sige nga. Alam mo na yun. Ching. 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 At least makaraos ako, Jing. Manong nemi,
Hindi mapanen tiriknak, inuksot kon, manong nemi iti ima kon, iti panangituloy ko. Binuya na manong, ha? Abay, binuya na no kasano pinaruwar ko. Ay, nagado. Ganun ba? Abi sa nga iti yung nagkit ko na mga jak paputukan tangiwan mo. Di mapanen na kit inuksot kon, ti imak tinusar kon. At least nakaraos ako. Kit nagmayat. Apipisit to nakbangaro din. Sika, di mo kayan? Kasano mo? Isa rin ko. Wag. Isang kang ganas. Bakit sigo ka? Baala ka. At least nalpasa kon. Sika ngay. Kanang. Kanakmetun. Sige, isok ko na. Implastar na manong nemi, kinatakil nanti kayang na. Kalpasan na ko na, deta. Yung muna manong nemi, jaya perlas. Kininit ko na, ay, kuya, sa ako yung, sa ako in titilak ba nung nemi itiruangan ti kuweba. Kurkurikurak ko na, kuya, makikiyaw. Isarek ko, wag, dito dilak, kayam lang, na burakan mabanti dilam. Tsak kaya, kasulatan, sapsapaklatan, kuya, kuya, madi. Ano nga madi? Madi kaslata. Rumwar ko mga madi. Mga kasladyak may epeks ti aram ko. Dapat din mo't kaya tapalokatan. Bakak siku ka, kuya. Sigurado ka, nagsiksiko ka. Saan? Anak makaputo. Ha? Bauga? Talaga? Sige. Isalag mo nga rodin. Isagana mo na. Garo ka, mabuting nagsakit ta ulo, hindi mo kaya. Hanggang ako nang aganas. Nakasakit ka, numumit, gagana lang. Talaga, di mapadasa ko, nititawan ko ng 17. Hanga bali 18 mon. Mapinsan nga bulan, 18 mon to. Sige. Isaganak nga rin na sakit ka, no. Sige. Kuya, ay, kuya, anak, kuya, anak, kuya. Maglagid din manong naimit na korno nga kamanin kat nakatak pitang-tangkan manon ko ng rimsuodan nga namin pinsan. 17 years old manong naimit. Super lang ti may experience ko. Virgin di asawak manong nemi idi ta nagikuha. Idi damo mi manong nemi tagde. Ngemi di tawan na nga 23. Yung day to 17 years old manong. Isupet imang dagdakin kanya kapaspasak manong nemi. Pinaspasak ko na. Gabutan nalpasak ko iti damo. Akit mabayaga ka. Haking ka manong nemi ako na. Kuya kasta ka niya. Ma, kuya nagmayat. Kuya. Ito. Hagko maipeksa nga rin. Nakita rin marin. Kuya. Nagmayan. Iti palok ayan na manong nemi ti pupsikat. Di pa nangarakop na kanyak, panang kayat-kit na kanyak, di tamanin. Panang manin, mansunin. Lapas-pasang, kuya. Kuya, mapanak manin, kuya. Panagmayat, kuya. Wala namin doon, manong. Mamitlo siguro yung tunog panak manin. Nagsabat kanto. Huwag ba? Puwerag sikog. Ganun ko nakdakala problema no makasikog at tigas ito yung AIDS. Ito nga tawan na ko, nagimas, nagmayat. Idadandani ako manong nemi, isurot ng mat. Kuya, mamanak manin. Sige, sabat ta. Sabat. Ay!
kinayat kat kami ngagpadpada. Oh, stigayam guya. Jak pa napadpadasan ko nak idi ngimita napadas kon. Kat padasek tumanin kuya. Puwerag sikog kuya agpepeso nga baog ka baogak. Baogak. Iso nga kanayunan ta. Oray no data sa balay mi. Jay balayo pag ninam. Kasano ko mo? Nalaalang. Ti rabi no makaturugan niyan ti umayak kita kwartong lumaktawak la jalan. Naga? Kuno saan si katumay di kwarto? Sige kuya. Kuya. Mabalin ka din na siyakmet. Ti, puro mabaw. Tay gawang ka. Kunak mo na pa-experiences mo. Belgianak, di ba? Dede istoryada nga. Rod ka mabuibuyak. Adan tumatin istorya ka. Kanagiti friends ko. Jack pa'y napadpadasan. Kunak. Ngimapadas ko itan. Noan niya tinagtulagan mi manong nemi ket iso tinasurot. Wen, no kasta nga rumabiin manong nemi. Yor oray ko lang, nga adda lumaktaw iti naladan, iti likod ti balay. Nagturod nga babae na ito, saan nga mabuti nga pulos. Sa akong tumaten mapanilokatan, iti ridaw, iti kusina. At apay nagidi kong tawag nga saan ka makadanon ti kwartok itilatan kusina. Iparabaw ko ipaidaklat na ni Suna manong nemi tinalagda nga limisaan mi. Umaray ta maminsan maminduan saan tuman na nagawid. Uno saan manong nemi siyak ti mapan iti ayanda. Iti kusina mo't manong. Sisi man nagkain ni nanang. Nakaw. Kasli ti may sa nga rabi manong. Gabgabok iti ayan. Da jing-jing. Iti pagisong ilukat ko tiridaw ti kusina manong nemi. Nagkapuam! Nagkapuam ko na! Nagtangiwat yun. Kinaot ko ti bursak. Nay, oray no, ititbo tangang kwarta. Saan na ka mabaling paggulbudan. Hindi ko napipisahan ta uni yung makaring ni tatang kanili kapsat ko. Nagkapam. Dita, ayan da jing-jing. Naruko ka na rakangoping. Saan nagmobing nanang. Saan numaamuan da ito ti asawam? Basol na, impanaw na. Wala nga, kasano numasigugom da jing-obing? Balasang ni Suna. Naninigayaman pa nag-debo na. Katapay nagdebo. Nagkariak nga, damay sa nga letson. Isapo yan. Kastusam kid din. Yan nga rin. Parparag sakit na. Ay, susapo. Ay na, sa ami. Ang mga nagbabawi kanto. Numamuan da ito ni Sonia. Natamnamay mga aramidan na. Ay naaya, isong isa itatasapa pa ay sarde nga amon barok, dakila problema da ito. Basapol ko, opay ko ma. Masapul ko, apay ko makakunak tajak pinang pampanunutan manong nemi tagbaling nga resulta. Hindi birthday manong nemi ni Jing-Jing, tinungpal ko tiya karikeng kuana. May isang letson. Letson nga hanga baboy manong letson nga rabbit. Siyempre, gagahangin lang ti birthday na. Nagluto da manong nemi iti 5 kilon sa nga pansit sa barbecue. Ken puto, putsinta. Kada kami ang lalaki tinang sango ko na di letson nga rabbit. Nagiinom kami. Nga ito dahil nga birthday naman ng nemi Imiana. Iti kwarto na. Dito yung maten man ng nemi nga nasakalan na kami ni Antisyon. Nagloko kayan!
Ay, apaw! Auntie, hindi ko mapipigsan ti unay at tapos nga manging ti karoba. Di mo kahit nga manging ti karoba, di mo kahit nga manging ti aramid yung amate. Nagloko kan si ka sa ami. Sa po ya. Kasano namasikukam. Namasikukak di pagawidan yung sunay Isabela. Gago! Nandiyo sa awa na kita balagan na kengkwana. Kat kargo kisuna. Lapang ko inalaala tap na dawang kadkadwa kanyak dito balay. Kasi tama titaramidam kengkwana. Kat numamunti asawa na to. Hindi ito na mga papasamak. Hindi ka lang nagsakbay, loko. Nakadadutot sa bahali ko mga mabaming pangidugkalan, pangibaswiran na taari mo. Dito pa katulong kumat. Nga 18 na lang di kalman. Mabalin na nanti. Adapi ako mabarok awan asawa miso mabalin. Si asawa kamayet. Di makadakas manong nimi. Nagpakada ni Jingjing kanya. Papanam? Gawin pa lang si Isabela. Apay, natay ni ading ko. Hala. Kit, siyempre, inikanak ni auntie di balon ko. Natiswaldok ti ibang nga bulan. Sa kanak mamati kwarta. Ngayon naman ti kwarta. Di mo pa itinong paligid ti karing. Karik na niya. Narigaluan na. Iloko ka, narigaluan ka di makadlaw da. Itangarodan na itad mo kakwartahan. To sarak nga gawid. Sige. Panak ka rin tinted kumanong. Subli ka ha? Anak, subli ako. Siyempre, mamiss ka. Peso? Di ako kumakain ang kamabain mo doon sa anak ng bapan kat natay ni ading ko. Nananong amin? Natumpar. Susapon. Alawan. Sige, gananat ka nga rin panagbiyahe mo. Sige. Mailiwakin ka kuya. Oy, siya to. Subli ka ha? Uy, agsubli ang to. May maurisan ka ng subsubli ko nakmutinakam kumanong. Numanin tawagak. Ito lang pa nagsublim. Tabon na bigat. Baka ito naman minsan nga bigat. Biyahe ito. Sige. Namiss na? Na? Honest ka. Miss ka. Kahit kumanin na kanin na ita. Ngayon madadakay kaya't kung yusog mo. Nagganas. Mayon iliw ako yaw. Amon? Apay. Dapat gunda ko yung susarik tiim ako. Ala? Nagluko ka? Magsasarili ka? Makarimak ka nun. So dalang mang kwadto yun. Ted ko. Ala? Nagluko ka? Ang mga nagluko ka babae. Kalpasan ti dahapon nag-urayak manong naming ang mauray ko. Apa, uray na nga tapit ti makabulan? Tinawagak. Hanang sungbatan. Kabigatan na tinawagak manin. At simong pan. Hello? Lalaki? Oy, sino ka? Oy, sika, sino ka? Di ba, cellphone na ito ni Jingjing? Gatoin. Api sikat simong pan. Gabat na dato'y balay ni Jingjing. Tata balay yun? Sino kaya? Tay boyfriend na. Huy, akong boyfriend na. Idi ah. Ngayon dito nagsubli dito Isabela. Naramid ko ti amin na pamuspusan tapno kukwa. Ana? Intaray ko. Dakam dito'y balay. Kat siyempre. Napasama ka na. Ana? Naglukukan. Abe sino kaya? Boy pa rin ito eh. Dito'y lokos. Ay, sumut lagaya mong saan nga virgin, ni Jingjing. Hoy, sublim kanyak. De, dinakan kaya, kabuta, masikog ka no isuna. Hala, hoy, putot ko da ita. Di mo at ka no may kasar. Di mo pa yamanin.
Tawang problema mo. Siya ko ti bangitak na ti dayaw na. Iloko ha mga iroroman mundo ti putot ko. Jack mo ha. Ala. Awan bibiyang mo na. Awan yan tot pamayag ti putot mo. Kaya kuha na. Yung mga pagdanagam. No kaso pa nang ipatid ko kini Jingjing. Kasi nantot pa nang ipatid ko iti anak na. Iti putot mo. Sika ibaon ko nga agsublit ta. Ay, isaanin. Sa nga rodan. Sige. Agkasar kayon. Mang tumulong ang pag-edit. Magastos. Iti panagkasaryo. Sino na akong manong atan niya nga rodan. Ayos na. Awanin problema. Ayos ng buto-buto. Ay, kinon ko nak manong name. Pasitikal man laing Jack Balipatan. Manong name nang ipatuludak nga peso iti donasyon ko iti panagkasarda. Kaya nang ipatuludak pa manong name iti tulong ko iti panagpa-check up aging nga parang ipasngay ni Jingjing. Ti putot ko kenkuan. Manong name saan nga naiwaras dayta nga pasamak nagpatinggalayan kada anti kaninanang ti sekreto mi ken tagiti adda Jezabel ti kuna. Di ba kami naman nagmanonemi ket awan tinagbaling nga problema mi iti asawa saan nga namamuan ni Sonia. Te kunadan palimed ngam dinto nga talumtaw. Lumtaw to lagi di ngimintun ka tsaklaam mo. Sabi ko mata santong isut agbaling nga problema mi asawa into no lumtaw dayta kinapud mo. Saan kon nga nararamid pa manon nemi na minsan laeng nga naaramid ko. Nilaeng Jingjing nga tikanta nga Jack pa'y napadpadasan siyak ti nakapadasan na manong nga dapay pakalaglagipan na kanya. Noan niya, iti parang tratardan ka reje putot ko kenkwana alakit tintalak kong kinindyapo Diyos. Sabi ko ma, taayatenda iti putot ko kini Jingjing. Nagpurguden ti asawak manong nemi kat napututak isunit talo kat siya kintultuloy ko tinagpasada. Dento ti asawak nagpurguden kat addapuunan na nga nangipasdik iti mini grocery ken tiya panaglako panagluto iti empanada barbecue ken panagluto na kadagiti mapulutan no kasta nga mumalem dito'y mini grocery. Ninanang kinitatang napigsada pa lang manong. Idento ta adamaten pamilya digiti duwa kaapsat ko. Ta kami ti kadenden na datatang kininanang. Da kami tinang papintas ti family house mi kaya digiti kakapsat ko adamaten bukod da nga balay. Da ito iti pagkasalita manong nga asla di kalman laing nga pasama. Nga maddan suwag manong atawan tinapalabas. May panggap kini Jingjing awanan ti damag ko kenkwana ta idi si bibiyag pa lang ni Antisyon isut agipad padamag ng idinatayen awang maten ti pagpadamagan bono pagdamagak ni may papan katakuan toy nga rod agyaman nga pagayam mo sami